Hanggang bukas na. Yan, hello guys. Magandang hapon na naman sa atin. For today's video guys, mag-unbox tayo ng red dot para sa paniksay natin. Paniksay airgun natin. Ito, paniksay. Yan guys, mag-bulb natin. Tapos guys, pag na-unbox natin, magpapahinang tatayo ng ng kabitan ng red dot natin. Gumawa tayo guys ng ganito. Yan, gumawa tayo ng ganito. Ipapahinang natin to dito. Ganyan siya. Yan guys, ginawa natin. $20mm yan. Tapos medyo mataas siya para pag ginamit natin yung open sight, kita pa rin natin yung yung target natin. Ano sa palagay nyo? Kasi may siya doon sa ilalim. Parang sitro siya. Kita siya yung target. Yan guys. Hindi natin kakabit tong i-unbox natin na red dot natin. Yan. Yan yung paniksay natin guys. Ano lang to guys, yung lata na yung sa tubular. Nagtabas ako ng tubular, tinupi ko siyang ganun. Yan, tsaka ako winelding dito sa flat bar. Ayan yung welding nya, flat bar lang to guys, yung 20mm na yan. Yan, sige guys, mag-unbox tayo. Ito yung red dot. In-order natin siya online. Hanggang bukas na. Paano masabi? Ito guys. Yan. Red dot natin. Mumurahin lang to guys. Hindi yung mga mamahalin na red dot. Kasama yung alin niya, alin wrench niya. Yan, yan yung sukat niya, 1x40 RD red dot. Red dot, green dot.
Yun yung screen dot niya. Yun yung red dot niya. Red dot. Parang mahina yung red. Yun. Yan yung green. Yun. Ayos guys. Ito sasalpak natin dito. Ganyan siya guys. Yan. Tapos papahinang natin to dito lang sa ilalim, saka dito sa kabila. Yan guys, para magamitan natin siya na red dot. Gumawa tayo ng improvise na scoop rail. Ito rail ng wala naman kasing nabibiling rail na ganyan para sa sa mga ganito foot pump, sa mga Estrella Parko. Kaya gumawa na lang tayo ng improvise guys. Wala kaming pakialam! So yan guys, tabayanan nyo yung pagpahinang natin. Punta tayo dun sa naghihinang. Yan, may guhit na rin siya. Ginuhitan ko na para magpunta natin doon. Talian ko na lang to ng goma para hindi siya gumalaw. Yun. Pero maganda yung kalalabasan guys. Saka natin siya pinturahan. Ito, saka sabay na rin natin itong erga natin. Itong tanso. Pinturan natin ng itim. Bahala ka sa buhay mo. Yan. Okay guys. Tabayanan nyo yung pagpahinang natin. Punta tayo dun sa naghihinang. Yan guys, napahinang na natin. Yun. Yun. Napahinang na natin siya. Sana all!
Yun. Ipinturan na natin guys. Sabay na natin ang pintura bago natin ilagay yung bat. Stay tuned guys. The next day. Yun, hello guys. Tapos na natin yung maglalagay natin ng red dot sa paniksay natin na bulpak. Ito siya. Sinasaludohan kita. Hay! Yun. Yan yung ginawa natin ano guys, DIY na scoop rail. Yun. Sisero na lang natin ito guys para magamit natin sa kanilang side. Pininturahan ko na rin para sabay. Nilayan ko ng itim. Yun guys. Tapos na natin yung project natin na paniksay na may red dot na bulpak. Isero ko na lang ito. Okay. Salamat sa panonood guys. Salamat sa pagsasagang panonood sa ating mga video. Okay. Shout out sa lahat ng hunters, mga maniniksay. Shout out sa ating lahat. Okay guys, hanggang dito lang yung video natin. Sana nagustuhan niyo yung video natin kahit simple lang. Yung mga napapadaan sa ating channel guys na hindi pa nakapag-subscribe, na aksidente lang napadaan sa ating channel. Kung mahilig ka sa mga ganitong video, click mo na yung subscribe button dyan para siguradong makabalik ka sa Kung hindi intindi ito, pilipit ang dila nito. channel natin. At mapanood mo yung mga i-upload pa nating mga video. Yan. Salamat guys. Hanggang dito na lang.